Hi guys! Pretty Coach para na naman sa ating isang makeup video. Meron ka bang Monay face, round face, siopaw face, chubby cheeks, gaya ng akin? And I'm gonna share today what I know about contouring. Let's get started! Ang gagamitin natin ngayon ay mga supermarket available na contour stick. Inuuna ko lagi ang nose. So from the eyebrows, ibababa lang natin. Yan. Yan. Ibababa lang natin. Huwag masyadong madiin, guys. Kasi madaling remedyohan pag... Yan. Ayan. Ganyan yung nakikita ko lang. Kasi medyo malapad ang ilong. So, kailangan tapyasan. Ang effect ng contour, pag gumamit ka ng dark, so pinapalubog niya. Pag gumamit ka naman ng highlights or yung mga light color, pinapaangat niya. Since meron akong, ang gusto ko is i-chop down yung aking wide nose. So, ganyan ang effect. Pero, very, very light pressure lang. Dito tayo sa cheek. Ganon, yung fish lips, tawag nila. Pwedeng 2 to 3 fingers from your lips. Yan. Susundan mo yung pinaka-line. Again, wag madiin. Okay? Dahil madaling gawa ng paraan yung kulang. Pero yung sobra, mahirap remedyohan. Hindi ko man nagagawin yung kabilang side para makita natin yung different. Gustong-gusto ko rin yung jaw para na-emphasize yung ating jaw. Tsaka, meron naman akong cleft chin. Trying hard lang. Pero gusto ko siyang lagyan. So, a little bit. Okay. There. And yung sabi nilang number 3. So, konti lang dyan. Since, para lang hindi malayo yung color ng skin mo dun sa anit mo. Ang ginagamit kong pang contour ay brush. I love this parang toothbrush style. This one. Okay. Amateur makeup lang tayo. Any brand will do. I love to brush it in circular motion. Susundan mo lang yung mga yan. Light lang, light. Kasi day makeup tayo. Pang office, pang kapitbahay, pang palengke. Nakita nyo, parang may dimension na siya, parang medyo lumalim, parang na-chop down yung chubby cheeks. So, gustong-gusto ko yung pencil kasi parang may creamy effect siya, mas makapit, lalo kung oily face like mine. Para dito sa nose, yung ganitong style lang siya. Hindi masyadong makapal. Sisimulan ko siya sa taas, again, mga ganyan-ganyan brush lang siya. Basta, lagi mong ginagawa, nakakasanayan mo rin kasi practice means excellence. So, i-connect mo siya under your eye, yan, para hindi naman nakahiwala yung, para hanggang dito mukhang malalim, diba? Kasi ang effect nga ng contour is pampalalim. Yan. So, chop down. Yung medyo malapad dito sa gilid, and yung gitna. It doesn't matter kung anong brand, as long as nasasanay kang gumamit. So, using this contour brush, ganyan lang siya. Cut mo lang para yung excess mawala. Tapos circular motion. Light pressure lang, ha? Kasi pangit naman yung pag tinumpok na gano'n. So, sa ibabaw, make sure you blend para may transition. Para hindi mukhang ginuhit. Saka mas medyo natural yung effect. Ayan. Tap lang lagi. At dito sa mga sides, yan. Kailangan nating kung connecting sa ating anit. Yan. So now, nakita nyo na yung effect. Next natin gagawin ay yung blusher. Sa blusher, matte lang din ang gagamitin natin. Kasi nga chubby cheeks tayo. So para medyo maging humupa ang ating mga nagpipintugang pisngi. So ganyan, very light pressure lang din kasi pwede mong dagdagan pag hindi ka happy. See the big difference now? On the other side, let's do this. Pero pabibilisin ko lang video. Ayan, happy na ako. Pantay na. So, ipapat na lang natin siya ng powder para mas kumapit. So, ganyan lang. And gano'n mo lang. Huwag mong iba-brush off para wag kumalat yung makeup. So, pat-pat lang. Pat! Mga stifle effect lang. Connect sa leeg. Ikakabit ko na lang yung lipstick.
And I'll get back to you. Yan, tapos na. I hope nagustuhan niyo yung video ngayon. So kung may question po kayo, please write down on the comments kung may suggestion kayo for contouring. Kung meron kayong gusto nyong ipagawang makeup sa akin next time, please like, subscribe, and share. Lalo na pasayahin ang araw ng mga merong chubby cheeks, Monay face, Siopaw face, just like mine. Thank you for watching, guys. Bye! Anika, am I in the middle? Should I move this way? This way? Okay. So now I'm in the middle. This one is better. Anika, did you see the effect? Did you see the effect of the contour?